Akala ko ahas day. Akala ko may ahas yaw. So, hi everyone! Welcome back to the YouTube channel ng ancero vlogs! Ayan. So for today's video everyone, nandito na naman tayo. So you can see, nandito na naman tayo sa labas ng aming bakuran. So yung bakuran nyo may bubong, yung mga ganun. So ayan guys, nandito na naman tayo sa area kung saan dito yung aming mga baboy, zay, or aming piggery something. Yung malito piggery lang naman. So dito ako sa sapa namin. So as you can see, wala dito yung mga biik ko or yung mga inahin na biik ko dahil kasi nga pinasok sila sa kulungan nila bes. Oo. Kasi nga akala ko buntis na yung inahin namin zay or anay in bisaya ganun. So akala ko buntis na siya kasi nga malaki na yung tiyan, then ang tagal na din simula na nung pinapao pa, ang tawag dito rin, basta ipatakalan siya something ba, o ganun. So yun, hindi ko alam kung anong term sa Tagalog nun, about sa takal, ganun. So yun na nga Zay, doon sila sa kulungan, pinasok ni mama, o ni papa pala, ni papa kanina. So ngayon, dito ako sa may mga sagingan uli, kasi kukuha tayo ng damo again. So kanina, 9, hindi ako nakakuha kasi nga, inaantok pa ako dahil yung mga ganun ako, kasi ang aga kong gumising kanina umaga. So yun na nga Zay, ngayon, kukuha ako ng damo or yung tricantira para lang sa aming mga inahin, yung dalawang anay namin Zay. Kasi nga, hindi sila pwedeng pakakainin pag ganito, pag 11. So noon kasi pinapakain namin sila, aga, tanghali, tsaka hapon. Ganun pinapakain namin sila Day. Tapos yun na nga, hindi sila nabuntis Day. Sabi ng iba, natunaw daw siguro yung specimen ng baboy, yung ganun. Kasi nga bagong sila pinaupahan, ganun. Ang tawag, hindi ko alam yung anong term nung patakalan Day, something ganun. So yun na nga Zay, kukuhala ko konti kasi sila yung pakakainin ko kasi nga it's already 11:10 ganon. So papakainin na naman namin yung mga biik namin Day. So hindi namin pakakainin yung mga inahin, kaya yung lang kukunin ko, yung konti-konti lang ganon, hindi lang masyadong marami ganon. Ayan, hahanap tayo ng medyo makakapal yung dahon bes. Daming ibon Day, gano'n. Ayan, ito yung life chika ko kasi wala akong trabaho, Zay. Graduate naman tayo ng college pero mahirap kasi mag-apply ngayon, char. Kasi na nga, may piggerila ako dito, konting piggery lang namin. Nakakatulong din naman to sa pamilya ko, gano'n. Wala kasi tayong cameraman, kaya ako lang muna hawak ng phone, gano'n. Sariling sikap ba yun, kumbaga. So mamaya ko na ito ipapakain or bibigay pag naglalagay na kami ng kain doon sa mga maliliit na biik namin. Kasi nga magkakagulo sila Day, tapos mag-iingay yung mga inahin, kaya kailangan kong kumuha nito para instead of feeds yung ipapakain namin, ito na lang. Baka kasi hindi naman yung mabubuntis, ganun. Kailangan mabuntis talaga sila Day. Para hindi na kami bibili ng mga biik na maliliit, ganun, diba? So ayan yung life ko ngayon Zay. So actually pupunta sana ako kanina doon kasi nga merong maraming damo doon, tapos may nakita akong tao, nakakahiya naman, nagsalita ako doon, tapos ako lang mag-isa. Tapos kung mapagamalan tayo sa ulo Day, yung mga ganun. So pinagpapawisan yung mother nyo ngayon, char. So yan, nahanap muna tayo, yung mga makakapal. Eto siya. Ayan. So, malalaki din naman yung mga inahin namin Day, so baka kulangin lang to Day, so dapat dami-damihan din natin. Sila lang yung bibigyan kasi nga feeds na yung sa iba, yung sa mga maliliit namin na baboy Day, ganon. Eto lang, masaya din naman ako sa trabahong to kasi nga agriculture din naman yung course ko, so sakto lang din. Tapos maganda tong ganito, ito din yung mga something dream ko, gano'n na mag-alaga ng mga ganito, ganito, ganyan. Tapos yun na nga, hindi mo talaga may iwasan na mahaharap mo yung yung mga challenges, mga ganon, kagaya ng magkasakit yung mga alaga mo, ganun. Nagtatai sila. Kagaya ng alaga ko na isa, nagtatai sila Day. Pero ngayon, okay na. Kasi nga, meron namang malalapit dito na agribit. Tapos, alam naman nila kung ano yung gamot doon. Pag mga ganyan yung problema. So, akala ko ahas Day. Akala ko may ahas yaw. Kasi nung una kasi, nung kumuha ako nito, maulan kasi yun. O kumuha ako ng ganito. Hindi ko kasi tinignan agad-agad. Tapos may ahas pala na green din. Kaya hindi ko siya masyadong nakita kung may ahas ba talaga. Tapos nung paglapit ko, ahas talaga siya Day. Kaya medyo tatakot na tayo, mga ganun diba? So ayan, okay na to, marami na siya. So wala din tayong tripod kasi nga ongoing pa. Nag-order ako sa Shopee. Yung mga mumurahin lang naman na tripod, ganun. So pag meron na, hindi nasasakit yung kamay ko Day, kakahawak ganun. Kasi konti lang naman yung hahawakan. So yan yung nakuha ko Zay. Ang dami, di ba?
Kasi maraming ganito dito, yung mga tricantira. Laking tulong talaga to para sa mga biik namin bayot. Yung tricantira na ito. Oh my God. Ayan, pinagpapawisan tayo as you can see. Pero enjoy lang. Life must go on. Be happy everyone. Yung mga ganon. So ayan, iba-iba naman tayo ng status ng buhay. Ganon. Pabalik na ako dahil. Silalagay ko na lang to dun sa labas ng ano. Hindi ko muna to ibibigay sa kanila kasi baka mamaya maubos to, magkakagulo na naman. So bago ko to ibibigay, kailangan madala ko na rin yung pagkain dito ng ano, mga biik na maliliit. Ganon. Wala naman sigurong biik na malaki ganun. Yung mga ganun. So, ayan te. Ang ganda ko. Yung mga ganun. Yung, ayan. Awis tayo, bes. Kasi pag may tao, nahihiya talaga ako dahil parang hindi ako komportabling mag-vlog ganun. Hindi pa kasi tayo as in vlogger na vlogger talaga dahil. Kaya medyo nakakahiya pag may mga maraming tao. Kaya nag-vlog lang ako. Ganito lang. Yung ako lang mag-isa, yung ganun. Kaya parang sira ulo tayo tignan Zay. Siyempre, nagsasalita ako sa harap ng camera, gano'n. So, ayan. Nagpapawisan ako. Nahihingal ako. Pero okay lang kasi fresh naman yung mga ano, hangin best. Ayan, dito na tayo sa kulungan nila, gano'n. So, ayan. Ito yung kulungan sa kapitbahay namin dahil baboy nila, gano'n. Hindi naman sila yung papasok. So, ito yung sa amin. Wow! Diyos mio, marima. Ayan, tumayo na sila. Kanina natulog sila bayot. Tapos ngayon tumayo na, gano'n. Sabi nila, ayan, pagkain na, gano'n. So dito ko muna ito ilalagay, ayan. Diyan ko muna siya ilalagay. Wait lang, ha? Ay, naku. Oh, ayan. So dito ko muna ito ilalagay kasi nga, uuwi muna ako sa amin. At dadalhin ko to, balde na to kasi nga, lalagyan to ng feeds, ayan. So may mga water din naman kami, stock water para kasi every hour pinupuntahan namin to dito. Baka kasi ano sila magdumi, ganon. Pag dudumi sila, agad-agad namin itong malilinisan kasi nga pag hindi to malilinis agad, ang ingay nila dahil. Kasi pag hindi to nalilinis agad dahil, mainit kasi yung katawan nila. Kaya gugulong sila sa dumi nila dahil ganon. Kaya marumi sila tignan. Kaya yun, every hour talaga namin sila pinupuntahan dito at sine-check. Kailangan meron kaming stock ng water dyan sa mga balde na yan, para na pagdating namin dito, in case of meron talaga silang dumi, malilinisan namin sila agad-agad. So yun na nga dahil uuwi muna ako kasi it's already 11:20 na. So gutom na talaga sila dahil. So ayan yung anay namin doon yun. Umatong siya dahil. So bye muna! A few moments later. Hi everyone! Update for today's video. So ayan si Judy Jane. So ayan, dala ko na yung pagkain nila Zay. Ayan, andito. Tapos yung isa andun kay mama, siya yung nagdala. Pinapakain na namin sila. So, ito lang muna. Kasi yung mga malalaking baboy namin dahil is hindi na pwede pa kakainin. Kasi noon, pinapakain namin sila. Pero, hindi na bubuntis dahil. So, yun na nga, damo lang muna yun sa kanila. Tapos, ito talaga. Ito lang yung pagkain nila, best.
everyone, update for today's video. So ayan, so tapos na kaming nagpakain sa mga baboy zay. So ayan, malinis na siya, ganon. So ayan, tapos na silang naligo. Pinaligoan kasi namin ang pagkatapos nila kumain, ganon. Tsaka yung mga tubig, ayan, meron na. So ayan, yung mga kapitbahay din namin dahil na merong may mga baboy, ganon. So may ulan na paparating, so bye-bye na everyone!